Sa ating good news naman po, mag-aaral mula po sa Pusorobio, Pangasinan na may agbag sa Rubik's Cube category sa 22nd National Science Quest. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Isang mag-aaral mula sa Pusorobio, Pangasinan ang namayagpag sa Rubik's Cube category sa National Science Quest matapos masolve ang non-magnetic cube sa loob lamang ng 53 seconds. Si Kelsey Gies Grico, isang grade 6 student mula sa Nantangalan Elementary School SPED Center, ang nagpakitang gilas sa ika-22 edisyon ng competition. Sa bilis at estratehiyang ipinamalas niya, labis na humaga ang kanyang guro at kapwa kalahok. Bagamat tila simpleng laruan lamang para sa marami ang Rubik's Cube, ipinakita ni Kelsey na maaari itong maging hamon na sumusubok sa talas ng isip, tiyaga at konsentrasyon. Ang kanyang tagumpay ay nagsilbing inspirasyon hindi lamang sa kanyang paaralan, kundi maging sa netizens na nagpaabot ng pagbati sa social media. Patunay ito na minsan ang isang makulay na cube sa kamay ng isang batang determinado ay maaring magbukas ng mas malaking oportunidad. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.